I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the thing. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV, muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe, at hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong umaga mga kalagalag, tayo'y muling mamamasyal. Papasyalan natin ang Tubuan Beach at Oyong Beach na parehas nating makikita yan dyan sa may Labrador, Pangasinan. Kaya mga kalagalag, huwag kayong bibitiw hanggang sa uli. Samahan nyo ako. Let's go! Mga kalagalag, nandito tayo ngayon sa bayan ng Aguilar, dito sa Pangasinan. So makita nyo naman yung kalsada nila rito, talagang napakalapad at bagong-bago pa, parang bagong gawa. At kakatapos lang yata nitong widening nila sa kanilang kalsada, kaya napakaganda. Mga kalagalag, nasa junction po tayo ng Bugalyon, Pangasinan. So malapit na po tayo sa Labrador. Next na bayan dito is Labrador, Pangasinan na po. At yun yung ating destination ngayong umaga, ang Labrador, Pangasinan. Mga kalagalag, dito sa Pangasinan, masarap pasyalan ito. Kahit balik-balikan natin na pasyalan, hindi kayo magsasawa dahil napakaganda po yung kanilang mga beaches dito. At dito nyo lang makikita yung napakagandang mga beaches. Kung gusto mo yung white sand, so andi dito. Makikita nyo rin yung mga gray sand dito, yung mga island nila. So napakaganda, lalo na sa 100 Island. So sulit na sulit pagka namasyal kayo sa lugar na ito, lalo na ngayon at summer, kainitan. Napakasarap pasyalan ng lugar na ito. At ipasyal natin yung ating pamilya dito nga sa Pangasinan dahil sobrang ganda ang lugar na ito. Mga kalagalag, nandito na tayo ngayon sa Tubuan Beach, Labrador, Pangasinan. Kaya kita nyo naman mga kalagalag, yung karagatan nila sobrang ganda. At napapansin nyo mga kalagalag, yung dagat halos umabot na dito sa may mga cottages. Kasi high tide kasi ngayon. So mga bandang 1 PM pa daw ang low tide. Kaya medyo may kalaliman ang dagat natin ngayon. Pero ganun pa man, talagang napakaganda. At kita nyo naman yung dami ng tao ngayon. Ayan o. So dinarayo rin talaga ang lugar na ito. Ayan o, talagang napakaraming naliligo hanggang doon sa may dulo na.
Oh, pero mababaw pa rin mga kalagalag kahit nasa dulo na sila. Oh. High tide to ngayon. Oh, tingnan nyo. Pero talagang sulit na sulit. Maganda talaga itong lugar na ito kasi dinadayo ng maraming tao. Ayan. So, kumpleto na rin dito. May cottages. Pwede kayong mag-rent ng cottages. Pwede rin kayong mag-rent ng bangka. Iikutin yung mga island na yun. Napapansin nyo mga kalagalag. So, pwedeng ikutin yun. May upa lang yung bangka. 800 pesos ang rent ng bangka. So, depende yun kung gaano kayo karami. Basta 800 po ang babayaran nyo pagka kayo sumakay ng bangka at kayo mamamasyal doon sa may White Sand Beach na island. Pero yung island na yun mga kalagalag, sakop na po ng Sual, Pangasinan yun. Ayan, so pwede po siyang pasyalan. Ayan, talagang tuwang-tuwa yung mga bata na naliligo sa dagat. Ayan, no? Mga kalagalag, nandito tayo ngayon sa Oyong Beach at dito pa rin sa Labrador, Pangasinan. At kita nyo naman mga kalagalag, itong beach na ito maganda rin at may mga cottages na dito na maganda. So medyo may kamahalan lang yung kanilang cottages na pinapaupahan. At ito mga kalagalag, katabi lang po ito nung pinuntahan natin yung beach kanina. So nandun lang sa may gawing dulo. So magkadikit lang sila. Dito medyo hindi pa crowded masyado ang lugar na ito. Pero dun sa kabila na pinuntahan natin kanina, talagang napakaraming tao na pupunta ron. Pero dito mangilan-ngilan lamang. Mga kalagalag, dito sa Oyong Beach, free lang po yung entrance dito, wala kayong babayaran. Unlike dun sa kabila, may babayaran tayong parking fee na 20 pesos at yun na rin yung environmental fee. So dito wala, free lang siya dito. Mga kalagalag, tignan nyo ating aerial view. Talagang napakaganda talaga yung lugar na ito. So dito sa Pangasinan, yung kanilang mga beaches at talagang sulit na sulit sa ganda. So hindi kayo magsasawa sa view na inyong makikita dito nga sa mga Pangasinan. Ito mga kalagalag, yung kanilang karagatan dito, yung kanilang buhangin ay sobrang pino, pero gray sand siya, hindi yung white sand. Pero sobrang pino rin, talagang malapulbo din yung kanilang buhangin dito. At kita nyo naman, talagang napakaganda. Ayan. So sulit na sulit din yung ating pamamasyal sa araw nito. At kita nyo naman yung kanilang karagatan, talagang napakalinis mga kalagalag. Yung mga na yan, kung lang yan, hindi siya dumi.
sigras yan mga kalagalag na naano dito pagka may dumadaan ng mga barko. So lahat ng mga sigras na yan napapadpad dito sa baybayin. Ayan mga kalagalag, naipasyal ko na kayo dito sa Tubuan Beach at Oyong Beach. Dito nga matatagpuan natin yan dito sa may Labrador, Pangasinan. Ayan mga kalagalag, napakalapit lang po itong Labrador, Pangasinan. So kadikit lang po ito ng Lingayen at dito naman sa kabila niya yung Sual, Pangasinan. So napagitnaan po ito ng Sual at saka Lingayen. At kita niyo naman mga kalagalag, talagang napakaganda rin yung kanilang karagatan dito sa Labrador, Pangasinan. Ayan. At napakamura lang din po yung bilihin dito sa Labrador. Ayan. Talagang sulit na sulit yung ating pamamasyal dito sa Labrador, Pangasinan. At mga kalagalag, hanggang dito na lamang po yung ating pamamasyal. At ako humihiling muli sa inyo ay paki-like, share, subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. Maraming salamat sa suporta, maraming salamat sa lahat ng nanood. Thank you at God bless po sa ating lahat. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make